Release Balaoro from Dji Palawan, promoter po. And ini-invite po namin kayo sa darating na January 12 sa aming workshop. Ano nga ba ang itatakal natin sa workshop na yon? Ito po, dito na po papasok si Mini 4 Pro and si Mini 2 SE. Ano nga ba ang ituturo namin? Ang mga ituturo po namin is paano mapapalipad ito ng mas maayos and syempre mas safe. And ano pa yung mga precautions na dapat gawin bago paliparin and after paliparin at habang pinapalipat pa. May anunsyo, may na-price drop this coming January 18, 2024 for Mini 2 SE na dating 19,990, 18,590 na lang. Yun yung standard combo natin. And yung sa Flymer combo natin, or yung Flymer kit, yung may bag, extra 2 batteries, charging hub, and extra propellers, from 27,599, nasa 26,190 na lang. Yan. And syempre, meron pa kaming promotion ngayon, yung Action 4 and 3 namin, na ang standard combo, 22,890. Ito, 20,530 na lang. Yun sa Action 3 yun, ha? And sa combo naman namin, Adventure Combo, 28,890 at bumaba siya ng 26,600. Sa Action 4 pala yun, sa 4. Sa Action 3 naman, from 19,690, 16,790 na lang. And sa Adventure Combo, 25,690. Ngayon, 22,790. So, kahapon pa yung nag-start. And for further notice, kung kailan babalik yung totoo niyang price. And you can check our Facebook page sa mga updates ng mga promos namin. And ayun, inimbitahan ko ulit kayo January 12 dito sa DJI SM Palawan. Dito sa classroom na. See you!